Anong unang naiisip natin kapag nababanggit ang San Nicolas, Pangasinan? Tama kayo dyan, ang Malico Road. Kaya't ano pang hinihintay natin? Umpisahan na ang biyaheng San Nicolas. Malico has an elevation of 1,675 meters above sea level, higher than Baguio City's 1,407 meters above sea level. Kumpara sa Baguio City, ang Malico ay may 1,618 hectares na 1/4 lamang ng 5,750 hectares ng Baguio. Unang panahon, trail muna yung daanan ng tao pababa sa may papuntang Pangasinan. Nung after World War II, siyempre may kalsada na noon na nagiging kalsada na. So halos kung mapapansin nyo sir, yung mga kalsada natin ngayon is liko-liko. Kaya nga noon na talagang liko-liko ang daan, kaya nga pinangalan ng Malico. 2017 na nag-umpisa itong kalsada natin. So nung 2020 medyo makakadaan na yung sasakyan pero hindi muna siya simentado. Rough road. Ang pangalan po dati ng trail natin is Villa Verde Trail po. Nag-umpisa ng may mga dayo na turista na pumupunta dito sa Malico, sir. Isa po siguro, sir, yung itong klima natin. Kasi doon sa baba talagang mainit. Pag andito ka na, medyo iba yung ramdam mo sa lamig. Medyo kahit kagaya ngayon, anong oras na, medyo malamig pa rin ang simoy ng hangin. Tinatawag din po siyang Little Baguio kasi sa Baguio noon, talagang ganito yata yung itsura ng Baguio noon. At saka, pero ang Baguio ngayon, medyo mainit na. Kaya nga, itong Barangay Malico, parang Baguio kasi, kaya tinatawag nilang Little Baguio. Tiga rito sa Malico is galing po sa Tino. At saka ang kwan nila, ang tribo namin talaga, Kalanguya. Yun yung halos tribo ng tiga rito sa Barangay Malico. Halos pare-parehas isang tribo, Kalanguya. Halos 90%. Hanggang ngayon talagang tuloy-tuloy talaga yung aming kultura. Halimbawa, may nagpa-okasyon na isa, tulong-tulong parang iisa talaga ang namin. Malapit na tayo sa sentro ng Barangay Malico at pwede tayong mag-stop over dito para makapag-take ng picture at video. At sa likuran ko naman makikita ang Mount Caraballo. Ang panahon kasi dito, sir, mag-umpisa sa September hanggang January, medyo mahangin. So, ang mag-umpisa rin sa February, March, yung medyo maganda na ang panahon. So, mga March, ganun, mag-umpisa ng maraming turistang pumupunta dito, sir. Bago marating ang sentro ng Barangay Malico, ay maaari ding dumaan sa Mangili Tinlaan Historical Nature Park kung saan makikita ang historical tank na tinatawag na Sherman Tank na mula pa noong World War II. Sa halagang 30 pesos para sa edad 7 years old and above, 15 pesos para naman sa edad 4 to 6 years old. Maaari mo nang bisitahin ang historical object na Sherman Tank plus pwede ka ring mag-picnic, overnight, camping at mag-bonfire dito. Pinapaalala lang ang Clay Go or Clean As You Go at no vaping at smoking policy habang nasa loob ng parke.
ano naman, masaya, sobrang saya. Kasi maganda yung paligid at saka malinis po siya. First time ko po dito sa park na to, Maliko, part of Maliko, Pangasinan. Sobrang ganda. Malamig din po siya, na parang Baguio. Sa PMA is mayroon po siyang mga tangke doon. Dito rin po is mayroon. So, try nyo po dito. Sa mga nagbabalak bumisita sa Mangili Tindaan Historical Nature Park, tandaang planuhin ang pagbisita dahil nakadepende sa panahon ang pagbubukas sa araw ng Lunes at Martes. Pero sigurado namang makakapasyal ka dito mula Miyerkules hanggang Linggo. Mamamangha ka at tiyak na mapapakalma sa tanawing makikita sa view deck ng Maliko. Nandito na tayo ngayon sa summer capital of Pangasinan, ang Barangay Maliko. At nandito tayo sa kauna-unahang coffee shop sa Barangay Maliko. Ano, kape tayo? Ang coffee shop na to ay isang honesty coffee shop. So tayo ang magbabayad, tayo din ang kukuha ng sukle. At of course, dapat tatandaan natin na clean as you go. So huwag tayo mag-iwan ng kalat. Kapag ka naabutan naman kayo sa gabi, huwag kayong mag-alala dahil 24 hours tong store na to. Isa pa sa mga dinadayo dito sa Barangay Maliko ang Japanese Shrine na itinayo upang bigyang parangal at pag-alala ang mga Pilipino, Hapon at American soldiers na nag-alay ng kanilang buhay noong World War II. Akala nyo sa La Trinidad lang merong strawberry? Pwes nagkakamali kayo. Meron din yan dito sa Barangay Maliko at samahan nyo kong tikman kung gaano katamis ang strawberry nila dito. Tara! Nag-aya po yung bunso ko. Mayroon po palang mas malapit na pagpipikingan po ng strawberry. Mas malapit po sa amin kaysa Baguio. Place po is parang maluwag po, hindi masikip yung pagitan. Masarap daw po sabi. Sabi po nila. Ano po, tuwang-tuwa po. Sobrang parang po kasi sa kanya, wish granted po. Kasi yan po ang hiling po niya na makapunta po dito. Kaya tuwang-tuwa po siya. Sa halagang 20 pesos na entrance fee at 400 pesos per kilo, makaka-unli picking ka na dito sa strawberry farm ng Maliko na mayahalin tulad sa strawberry farm ng Benguet. So ano pang hinihintay nyo? Tara na dito sa Barangay Maliko. Sarap! Aside from strawberry, sila ay mayroon ding highland crops tulad ng cauliflower, broccoli, carrots, lubyas, yakon, cabbage, lettuce, gabi, at patatas na kanila ding tinitinda dito. Magmula nung marami nang umaakyat mga turista, medyo malaking tulong para sa mga taga rito sa Maliko. Kasi yung mga gulay nila,
Dito na sila binibinta dito sa may gilid mismo ng kalsada. Halimbawa ngayon, marami kang makikitang mga motorista na pumupunta dito sa aming barangay. Kaya parang kung tinitingnan mo, masaya yung pakiramdam at saka nakakatulong pa sila sa mga kwan dito sa kabarangay namin, sir. Ilang taon na ako ngayon. Nung bata pa ako, mahirap talaga ang buhay dito. Kaya yung mga gulay namin na halimbawa yung mga kamote, ibababa namin sa bayan. Halos walang kalsada, talagang trail talaga. Maglakad ka talaga, tapos may bubuhatin mo yung gulay mo. Tapos, hindi kagaya ngayon na may kalsada na tayo, medyo malaking tulong talaga sa ating mga kabarangay dito po sa Maliko. Hindi sila magbuhat ng kanilang gulay, may kanya-kanyang service pa na maganda ang kalsada na natin.